iba nakalagay. Kahalo-halo na. Ito yung dalawang presidential, back-to-back. Isa lang ba silver cup natin kay Hagdan? Alam ko dalawa eh. Nasa isa nito. Hindi, kay Ibarra yata yun eh. Isa lang, si Hagdan? Tapos eto, Triple Crown. Ito yung mga ordinary mile. Ito sila, ano na to, mga sprint na to, sila Cat Silver. Ito, sino ba ito? Grand Derby, Phil Racom, dapat nakalagay yung mga kabayo, di ba? Hindi na ilagay. Gentle strength cancer. Gentle strength? Gentle strength. Oo. Tama. Oo. Ito, Triple Crown nino to. Ito, Triple Crown ni Hagdan ba to? Phil Racon, first leg. Tama, sino ba kalaban ni Hagdan ba to? Yun ang hinahanap ko. Si Humble Riches. Alam mo ba nung araw, alam ko lang, kinukuha ko yun para may baby. Humble ba to? Ha? Bayang karerista, don't be shy. Start to cheer now, cause Hagdan Bato now strides away. Last 15 years, the champion of all champion, the king of all kings. That's the people's champ, Hagdan Bato. Bawat henerasyon may kanya-kanyang heroes na kabayo. Ang daming heroes. At itong mga heroes na ito, itong mga pinag-uusapan na ito, this is what keeps racing alive. Colorful and very interesting. Inharabalos horse, this one Hagdan Bato bagging the first leg. Sisit-sitan ko lang ang kabayong yun. Agad-agad, nagre-response na agad yung kabayo. Sa gate, nakaabang agad na gano'n. Nakaabang na gano'n. Talagang nandun na siya. Basta bumukas sa gate, pak! Takbo ka agad yan. Racing and the 2014 PCSO Presidential Gold Cup. Katulad nga ng sinabi ko, di makin ng kabayo si Hagdan Bato, walang katulad. Ngayon naman, kakamustahin natin ang mga bayang karinistang susuporta dito sa ating mga champion horses. Kayo, sino ang susuportahan nyo kayo? Hagdan Bato! Hagdan Bato! Last 15 years, the champion of all champion, the king of all kings. That's the people's champ, Hagdan Bato. Well, Hagdan Bato ay kapatid ni Ibarra. No? Ibarra is island-born. So, sabi namin, sino ang babagay sa inahin na ang available ng stud local? So, since ang mayor ay Northern Dancer, dapat isang Mr. Prospector. So, at that time, nung naghahanap ako, nakita ko tong Quaker Range. Sabi ko, mukhang magandang linyada ng Quaker. So, Quaker plus Prospector, sigurado magaling to. Nung brinid namin ito, kung hindi ako nagkakamali, merong nauna. Ang pangalan niya ay si Olajuwon, if you recall Olajuwon. No? Nung tumakbo yung Olajuwon, hindi ka ganun kagaling. Olajuwon is also by the mayor, no? Same mayor, kapatid din. Ito si Far Down Under at ang kanyang tatay ay si Quaker. Hindi ganun kagaling. Quaker Ridge out of Fire Down Under ang lahi. Kapatid ni Hagdan Bato. Number 2, Olajuwon. Mababa nga naman sa laban. So sabi ko, ako baka hindi ganun kagaling tong Hagdan Bato na ito. No? Pero sabi ko, ganun nangyayari naman yan eh. Same genes, pero kung isa magaling kapatid, yung isang kapatid magaling. Ang importante, maganda ang linyada ng dugo, maganda performance, ang track record, I cannot go wrong here. Tingnan mo yung nanay, si Fire Down,
Hagdan Bato, tsaka si Ibarra. Ibarra is more of an Arabian eh. Iba yung mukha eh. Ito talagang maskulado. Magkaiba sila. Ito medyo payat swimmer eh. Ito boxer. Parang ganun ang type ng katawan ng physique. Pero ito producer. Grabe itong... Ito malaking kinintribute sa industriya yung nanay. Kung minsan nakakalimutan natin ng yung nanay eh. No? Itong far down. Hindi. Ibarra. Yan. Kita mo parang yung katawan niya, mukhang pa rin, panakpo pa rin, batak pa rin, mayabang pa rin itong kabayong to. Ganador na eh. May mga anak na po yan. May lahi na po. Oo, si Lacan, anak ni si Lacan. Maraming anak, Sun also rises. Brenero. Ang kabayo ko kasi, basta pinapangalan ko, kung ano yung kabayo nag-i-strike sa akin, yung pangalan nag-i-strike sa akin. For example, basta ang gusto kong pangalan ngayon ay tungkol sa mga lugar ko. Meron akong Malaya. Yung Malaya ay kalye ko yun, doon ako nakatira. Yung Pinagtipunan, doon ang kalye ng daddy ko. Doon kami lumaki. Hagdan Bato, baluarte namin yan sa politika. No? Diyan pinanganak ang mami, ang daddy ko, ang mga lola ko. Diyan ako lumaki. In short, sa lahat ng political career ko, I would say one of the biggest votes I've ever had in my whole, galing sa lugar na yan. Tawag ko nga baluarte. Pero kung minsan naman, nasa mood naman ako ng mga basketball o lajuon, yung mga araw. O kaya naman, puntahan natin yung mga lugar, kamukha sa Europe, Brenero. May mga lugar na mga Brenero dyan. So, ganon, depende sa mood at tingin ko mag-isa. Kamukha ngayon, may nakikita akong mamaya, papakita ko sa iyo. Sana gumaling ito. Hindi ako magkakamali rito. Bata pa ito, ang pangalan nito, pinangalan ko na, bahala na. Manda. Manda na talaga ito. Ako, hindi pwedeng daluyo. May nauna na sa akin eh. So, that's how, ayoko namang ipangalan sa, let's say, sa mga mahal ko sa buhay. Dahil kunyari, let's say, pangalan ng kunyari, magpangalan ka sa isang babae, no? O kaya sa isang bata. Kung matatalo, baka minumura ng karerista eh. Kawawa na may papangalan mo, di ba? Looks like it has settled down. The gates open, they're off and racing. Humble Riches began fast and so did Hung Dung Bato on the outside. Golden Empire showing speed early, moving, and then over on the inside was Golden Empire, followed further back by Steel Creation, then Purple Ribbon and Patron down at the field. Can they catch this flying filly? Humble Riches leads clearly. One starting to come from the clouds on the home turn. Humble Riches in front. Hung Dung Bato on the outside challenging. Humble Riches in front. Look at Patron starting to storm home. Humble Riches, Hung Dung Bato on the outside lifting. Humble Riches still in front. Hung Dung Bato, Humble Riches, Hung Dung Bato, Patron, and Humble Riches again. Oh, what a good filly she is. Hung Dung Bato has run a Una ko sa gallant campaign, second. Patron. giling Valencia, binakasyon, bumalik, bakasyon, then dire-diretso, legging up. Sa tingin ko sa kabayan na yun, may potential agad ng Timano. Formation-wise, may potential na. Yan ang typical Hagdan Bato, labas yung puti ng mata. Dahil yung puti ng mata, labas. Ops, tigil mo kaya. So, bakit may siyang bukod niya? Ganyan siya ever since, kinakain niya eh. Oo kinakaya. Kita mo, napakabait. Ibang-iba doon sa kapatid. Di ba? Napakabait, nakakaamoy lang ng babae to. Wala na. Naglilibog na. Baka makunan pa. Mga lilisik, Right yan, Titingin pa, Nung pinanganak si Hagdan Bato, hindi siya yung kabayong titignan mo ng dalawang tingin. No? Yung kapatid niyang Ibarra, yung pagka-Arabian, mayabang. Eto, pagtingin mo, nung yearling siya, ang laki ng tiyan, palempot-lempot, very plain looking. Hindi mo expect that this horse will be a super horse. If there's only one thing going for him, yung nanay niya is a producer, yung tatay niya magaling, doon lang kami nagbabang.
Nung siya'y lumalaki na, sabi ko parang ugly duckling ito Pumupogi na, unti-unting gumagwapo na. At ang gusto namin kasi sa kabayo, lalo na ako, gusto ko sa lahat yung malaking likuran eh. Maskulado yung puwet, balansyado yung harap, malaki yung panga. And all of these attributes, biglang unti-unti, nung nagkakamasal yung kabayo, gumaganda na siya. Isa sa pinakamagaling na nahawakan ko. Iba siya, ang kanyang performance, ang kanyang tibay sa laban. Buwabasi kami sa order ng trainer namin na RS Topas, na isa sa kilala na trainer. Tapos ng ensayo, ng workout niya, uwi ng kwadra, paligo, sinasabon pa minsan. Kaya makikita mo yung bait niya, kahit na anong gawin mo sa kanya sa paliguan, pasyal mo siya, hindi siya salbahe na kabayo. Tapos niya ng kaya ng umaga, lilinisin namin, susungkitan. Kasi isa sa importante sa kabayo, kuko ng kabayo. Kaya nga sabi nila no horse. Pati yung pagkain namin, talagang full support siya, gamot. Yung kasi pagkain namin, imported pa. If there's one thing about horses, parang bata yan eh. Batang boksingero, kung bago yan, hindi mo pwede ibangka sa veterano. Una-una, masisira ang loob niyan. Alam mo, sa mga kabayo, they've got this secret language, pero yung konting banggaan, konting parang basketball. Kabago-bago, balyahin ka kaya, baksak ka. Baka hindi ka na umulit. Nangyayari sa kabayo yan. Sa amin, sa aming stable, napakaswerte ko, meron akong Ruben Tupas. Napakapasensyoso. Kano kapasensyoso? Magtatatlong taon na kabayo ko, di pa tumatakbo. Sabi sa akin, Mayor, walang paa, walang karera. Meaning, kung may pilay, kawawa siya, kawawa ako, kawawa kami lahat. So he takes his time. Gusto niya, sarado buto, matibay na matibay. Gradual lang, dahan-dahan lang muna. Kasi yung hindi ko gusto yung tubo ng pamamahan niya. Kaya nilagaan ko siya, dahan-dahan lang, palakas ng palakas. Ang trabaho niya, unti-unti lang. We try to find yung talagang na isang kabayo, yung talagang hangganan niya. Kung kailangan mahabang panahon na kailangan, gusto kami tungkol sa sobrekanya. Sobrekanya is source sheet. Basta ang bata, let's say 3 kilometers, kunyari, mamarathon ka 3K, biglain mong 20K, kinabukasan sakit ang katawan niyan. Baka masakit. Ganun ang source sheet. Nabibigla ka pa minsan-minsan. Kaya dapat uunti-untiin mo. That's how, ganun ang training niya hanggang ba to? Tignan mo ito, ha? Ito. Tignan mo, maikli. Maikli ito. Kasi kung mahaba ito, balik. So, ito inalagaan namin. Pero nung bata siya, yung kanyang tendon dito, nagka-problema tayo dito dati, Jojo, di ba? Yan. Dito, at saka pangalawang problema namin dito, yung kuko rito. Hanggang ngayon, meron pa rin eh. Ito, ayan kita mo? Makukunan nyo ba ito? Ito, yung may, ayan yung may, yung bumiyak. Ito, kabila, Jo. Ito. Ayan di ba? Ito. Ayan yan. Umaakit yan. Hanggang tama. Yan ang naging problema namin sa kanya, sa buong karir niya. Nung natalo siya, we gave him time. Sige, kalabanin mo muna yung mga kaya mong talunin. Huwag mo isasabak ang kabayo mo, mabibigat ka agad. Nako, kung manalo, swerte. Okay, good. Pero what if, kabata-bata, isabak mo, may mangyaring masama. Huwag na lang yung physical, but the mental. Remember, yung physical, yung buto niyan, babata yan, very brittle yan, mga tendon yan, etc. So, that's how we take care of the training regimen. Very conservative kami dyan. Bakit? You've given the best blood, the best quality, the best feeds, the best environment. Malapit ka na, konti na lang training. Tiyagain mo na. Huwag ka magmamadali.
4-year-old pa lang siya, medyo masarap pa lang. Pero nung nagkaedad na ng 4-year-old, para ka nang nakasakay sa Mercedes-Benz na kung anong gusto mo, binibigay sa'yo. Kung anong gusto mong bilis, kung gusto mo magdahan-dahan lang, pinakamasarap sakyan. Hindi siya temperamental, malaki yung ulo. Basta nakasakay, mais, pinenda. Still in behind them, past the 900 meters post, we have the Philly Humble Riches running by the rail. The Colt Hagdang Bato is sorry outside as they do 23 on the second quarter, which is the pass clip. Rounding at the last 600, two runners keep on parting out for the lead. The Philly Humble Riches is by the road. The Colt Hagdang Bato throwing a challenge sorry outside and put its neck to take the lead as the action turns for home. Hagdang Bato, the Colt takes up the running ori outside. Siguro ang turing namin sa isa't isa ni Hagdang Bato, pagka tumatakbo siya, unang-unan, sumusunod siya sa gusto ko, kung anong gusto ko. Pangalawa, pagka sinabi kong liga na, kailangan mabilis na tayo. Sisit-sitan ko lang ng kabayong yun. Agad-agad, nagre-response na agad yung kabayo. Kaya, katulad nga ng sinabi ko, di makin ng kabayo si Hagdang Bato, walang katulad. Race, Mayor Ben Harabalos horse, this one Hagdang Bato bagging the first leg. Ang difference kay Hagdang Bato is that ito yung kabayong malamig ang ulo. Kumbaga sa kotse ito, automatic. Gusto mong nasa likod lang siya. Gusto mong nasa harap lang siya. Walang kabisyo-bisyo. Purple ribbon still in behind them as they do 1 minute, 1 second, 0.6 at the half mile pole. It's Golden Empire leading the field. Humble Riches, Hagdang Bato moving up on the outside and Hernandez saying, "Let's go boy." Humble Riches, the Philly is running in second. Golden Empire shuffle back in third as they do 1 minute 25.8 at the 1,400 meters distance with Hagdang Bato leading the field. He starts to draw away by about 6 lengths and down the stretch they come. The horse of Honorable Mayor Ben Harabalos cruising home with Jackie Jonathan Basco Hernandez and winning the second leg of Triple Crown. Isa sa mga may magandang performance na pinakita at isang hindi ko makakalimutan, Grand Slam winner niya nung Triple Crown, July 15, 2012, ay kaarawan ko pa. That is Hagdang Bato with J.V. Hernandez on top carrying 54.5 kilograms. Mandaluyong Mayor Benhar Avalos Jr. ang proud owner, then trainer is Mr. Ruben Tupas. That's number 8, Hagdang Bato. Puro panalo ang record. Huling laban, yung second leg ng Triple Crown, 21 days back, 1800. Nakapagtala ng prebang 152.4. Again, regular rider niya, J.V. Hernandez, on top of number 8, Hagdang Bato. Kung papansin mo ito, papasok to sa karera. For one, walang buntot ito. Number 2, basta maraming tao, tumitigil yan, nagpapakuha ng picture yan eh. At pagkatapos, ang nakakatuwa pa rito, basta nandun na siya, sabi nga sa akin, alam mo, sir, one thing about him, sa gate, nakaabang kagad na gano'n. Nakaabang na gano'n, talagang nandun na siya. Basta bumukas sa gate, pak! Takbo kagad yan. Racing as they battle for the 2012 Tiracom third leg Triple Crown Series. We have Humble Riches, break later start, then within second Golden Empire. Isa pang is racing in fourth. Hagdang Bato is down in fifth, then comes Patron Steel Creation, while Chevron is the early trailer by about 6 lengths of the leader and going along for the first turn. Why don't we give a big round of applause for these 8 classic runners, starting with Hagdang Bato. Now takes command by about 3 lengths, and in second is Golden Empire running by the relays. Humble Riches is up. Then next on line is Patron Penrith. Steel Creation is on the outside 7th, while Chevron is still running at the tail of the field. Back to the leader, we have Golden Empire takes command by the
second time inside is Hagdang Bato. And in third comes Humble Riches. Isa pa. And in fifth now is Fenrit. Then comes Patron Steel Creation while Chevron is still running at the tail of the field. Half-mile distance they traveled. We have the defending champion Hagdang Bato, who's trying to sweep the Triple Crown Series and be part of the history. In control, maintaining a head lead. And in second is Golden Empire. Humble Riches now moving a party outside. Then next online is isa pa. Chevron, then comes Patron. Is still Creation while Pendit now running at the tail of the field. Last 400 meters of the race. We have Hagdang Bato, and on the outside is Humble Riches. And as they swing for home, Hagdang Bato, maya wala lang getting up. Humble Riches, Patron is on the outside third. Last 100 meters, the trilogy of the Triple Crown Series ends up with only one story, and that is Hagdang Bato story. Siguro nung panahon niya, wala siyang katulad. Katulad nga nung mga imported, kahit labanan siya ng mga imported, kahit na sinong magagaling na imported, lahat yun, puro talunan niya. Kung talunin niya, napakalayo. Behind them, rounding at the last 600, Hagdang Bato leading the field by half length, pressing a party outside once again, etc. by the rail. Amazing mix, Tagorano and Aiko as they turn for home. Hagdang Bato still leading the field, etc. on the outside. Amazing mix by the rail. Aikel and Tagorano win the hour, and down the stretch they come. Hagdang Bato running by the rail, moving up, etc. and Amazing mix, and with 75 meters, etc. with Mark Alvarez winning this race. Sabi ko nga, hindi lahat ng storya maganda eh. Dahil kung titignan mo itong kabayong ito, nung unang takbo niya, I think may tumalo sa kanya si etc. eh. No? Nangyari yun nung araw eh. So, kung ibang sabihin ako, mali naman yata ito, hindi yata magaling ito. Alam mo, for breeder isipin mo, mag-aantay ka magkukumpute ka muna sa computer. Magaling ba itong kabayong to? Mag-aantay ka ng 11 months bago manganak yung bisero. Pagkaanak ng bisero 11 months, kamukha ako, bago ako magtakbo, pinakamabilis ang 2 years and 10 months. Never ako nagtatakbo ng 2 years, 6 months. Gusto ko, sarado-sarado buto, matibay. Pagkatapos pagtakbo, talo. Ang hirap nun, di ba? I mean, all of your dreams might be dashed, no? At nangyari kay Hagdang Bato yan. I think it was his second or third run, tinalo siya na etc. Parang, lungkot ko noon. Sabi ko, 4 na taong kong inantay, ang ganda lang dugo, biglang ganun lang pala. Alaskado ko sa mga forums, sa lahat, pero no. We kept our faith with the horse because we knew all the while that we've got a good quality horse at maganda naman yung itsura ng kabayo at maganda yung kanyang attitude. Gates open, they're up and racing for the 2012 40th running of PCSO Presidential Gold Cup Magna Carta, the defending champion running by the rail. The Grand Slam champion of this year's Triple Crown, Hagdang Bato, is on the outside. Ladies and gentlemen, why don't we give a big warm of applause to 7 best local gallopers in the land today as they pass the judge stand for the first time. Hagdang Bato goes right for the lead. Magna Carta is running on the outside second. Tensile Strength racing in third. Chevron is by the rail fourth, moving up Cinderella Kid as they race towards the 3/4 mile pole. Hagdang Bato running by the rail by 3/4 of a length lead. Then running on the outside, Magna Carta with a gap of 6 lengths. Racing in third is runner number 5, Tensile Strength. Then next in line by the rail fourth, Chevron. Alongside Cinderella Kate is Steel Creation. And a long way back to Pleasantly Perfect. As these two champions battling out for the lead as they race at the half-mile pole. Hagdang Bato still leading the field. Magna Carta being thrown up the challenge on the outside. Then racing now in third is Steel Creation. Chevron is by the rail.
as they rounded a 600. It's still a 1-to-1 battling out in front. Running by the rail, Hagdang Bato, Magna Carta is sorry outside. Then racing in third, Tensile Strength as they swing for home. Hagdang Bato on top, Jackie Jonathan Hernandez saying, wait, there's more as they come up to the final 200. Hagdang Bato of Honorable Mayor Ben Harabalos this time starts to draw away by about 5 lengths. Running now in second is Tensile Strength, Magna Carta with 50 meters. The champion of this year's Presidential Gold Cup, Hagdang Bato. Ang pinaka ni Hagdang Bato na greatest na achievement, unang-una, nakatatlong leg siya, tapos 2 gold cup pa binigay niya sa akin, kaya walang kapalit si Hagdang Bato, walang katulad. Unang-una yung nanalo kami ng Triple Crown. Then, gold cup kami ng 2 beses. Bayang Karista, 2 afisyonado ulit ang ma-interview natin. Nakatiti ko dito si Joel at si Ramil, kanino ka? Hagdang Bato o Crucis? Crucis, number 1! Jeffrey, pagulong sa natin! Ikaw naman, Joel, sino tingin mo para dito sa ating champion cup? Hagdang Bato, sobrang mananalo yan dyan! All-time favorite! All-time favorite, Jaime Hernandez, idol! Okay, ano naman masasabi mo dun sa kalaban niyang si Crucis? Magaling pero kaya niya yan! Ikaw ano naman sabi mo dito kay Hagdang Bato? Para sa akin, pagalingan na lang ng edito pero mas magaling si JT Sarate! Bayang Karirista, nakikita niyo po, nagtitiwang na dito ang mga supporters ni Crucis at Hagdang Bato. Yan po ang ating baka. Aantabayan at makikita niyo. Buong-buo ang suporta po nila, lahat. Isa sa pinakita niyang magandang performance na nangyari, yung Grand Slam champion siya ng Triple Crown, nakadalawang league siya ng Presidential Gold Cup, at ang isang memory na tinalo niya, yung isang imported na napakagaling din sa atin. Kaya sa lahat ng mga nanonood at nakapanood, nandito ang isang magaling na kabayo. Racing and the dream match of the day now begins in honor of Mayor Ramon Bagatsing Sr. And these 4 runners are now part of this history with Crucis once to take turns in the early part of the race. Moving about years, that is Hagdang Bato, then 8 lines further back in third comes Span. Royal Boss Javen is the early trailer by about 8 lines of Bolivar. And going along for the first turn, Crucis, Hagdang Bato, now matching their strides together. Then 8 lines further back in third comes Span, while Boss Javen is still racing in less. All of us here in the Bayang Karista out there, let us all witness this challenge of the champions with the champion of the local, Hagdang Bato. Capable shot, moves somebody outside to take the lead. Finally inside is the champion of the imported, and that is Crucis. We have Hagdang Bato by about half length. Crucis is finally inside second. 8 rounds for the back in third from Span, while Boss Jaden is still racing in less. Race now getting more exciting as the champions and their respective jockeys now is starting to make the moves into the last 400 with Hagdang Bato now racing away by about 6 lengths. Finds time to take second. Crucis still in third. Then comes Boss Jaden stays ring around. All right. Don't be shy. We start to cheer now because Hagdang Bato now says goodbye to the rest of the field. The last 100 meters, the champion of all champion, that's Hagdang Bato. And finally, Hagdang Bato. Actually, sa totoo lang, no, madami eh. 2-year-old, and one thing, sayang lang dahil hindi ko siya na-erase ng first leg ng juvenile. Diba? Kung siguro na kung na-erase ko ito, maganda-ganda laban namin. Second leg, baka pati yung juvenile na ano namin. Kasi kung titignan mo yung stable ko, very conservative kami.
tinatakbo namin kabayo namin, late na. Pero when he ran, nakuha niya yung juvenile at pinakamatindi sa lahat will be the Triple Crown. Pinakamatindi. Bakit? Yung kuya niya, si Ibarra, missed it by one leg because of a chip bone. No? So yung hindi nakamit ng kuya, inano ng batang kapatid. Okay. And of course, the presidential, yung ang nag-back-to-back, di ba? Na presidential. Dapat nga magtatatlo, medyo nasayang lang. At kumpleto na po tayo ng mga kalawak para sa parada ng ating race number 6, the 2014 PCSO Presidential Gold Cup Race. Bayang Karerista, diskarte na! Racing in the 2014 PCSO Presidential Gold Cup Open, and the battle begins with Bugad Lawin goes right for the lead, rushing up now on the outside is Hagdang Bato. El Libertador is racing in third, Kaiser Slaughter, then comes Mr. Banda, while my champ is the early trader by about 12 lengths of the leader, and going along for the first turn, all of us here and the Bayang Karerista out there, everybody's up. Why don't we give a big warm of applause for these 6 competitors, starting with Hagdang Bato, enjoying a length lead, and in second is Bugad Lawin. El Libertador is racing in third, Kaiser Slaughter is racing in fourth, and in fifth, my champ, while Mr. Banda is still racing in less. Back to the leader, we have Hagdang Bato, Marling, and he have Bugad Lawin in second. El Libertador is still in third, and in fourth comes Kaiser Slaughter, while my champ second last, and Mr. Banda is still racing in less. Half-mile distance they traveled. We have the people's champ, Hagdang Bato, enjoying a 2 lengths lead. Bugad Lawin in second, El Libertador, Kaiser Slaughter, my champ, while Mr. Banda is still racing in less. Race now getting more exciting as the rider now is starting to make the moves. Inside the last 500, Hagdang Bato by about 3 lengths now. Bugad Lawin is still in second, Kaiser Slaughter, El Libertador, and they are now entering the match awaited part of the race. The home stretch, Bayang Karerista, don't be shy, start to cheer now, cause Hagdang Bato now is strides away. Last 50 meters, the champion of all champion, the king of all kings, that's the people's champ, Hagdang Bato, winning the Presidential Gold Cup. Anong naging desisyon ng grupo? Ba't nyo nirecar na center ba? Napag-usapay namin ng horse owner ni Mayor Abalos na iretiro siya kasi magkakaroon siya ng top weight para sa akin, tama na, nothing to prove. Parang hindi na prone na magka-preparation siya. Ladies and gentlemen, let us all witness the unveiling of our newest street here at San Lazaro Leisure Park. Mula po sa araw na ito, ang street po na ito ay tatawagan ng ating Hagdang Bato bilang parangal sa ating kampiyong kabayo na nanalo po sa ating Triple Crown at tinatanghal po natin at kinikilala ng buong sambayang banang Karerista. Ano kasi ko alam mo kung nakakita ko na mga kabayong dating kampiyon na tinatakbo pa na pupunta sa Grupo 1, Grupo 2, wow. Naawa rin ako sa kabayo yun. Or in a way, parang sayang naman to. Itong kabayo to, dating kampiyon, dating hinahangaan. Siguro, I will give it to the horse. Siyempre, medyo malungkot, pero sa panahon na yun, nandoon yung saya na nagbigay siya ng inspirasyon sa lahat ng Bayang Karerista, sa aking mga kasamaan. Masaya rin po na ako dahil kasi wala na siyang dapat patunayan, lahat pinakita niya na po na
isa siya sa pinakamagaling na kabayo. Kaya siguro okay na po na nag-retire siya. Lalo na sa bayang karerista, binigyan niya ng so much joy, so much happiness, na ando na siya sa ganung pedestal. Pabayaan mo maalala siya ng mga bayang karerista sa ganung klase. Kasi lahat naman tayo tumatanda eh. Patakbuhin mo ng 7, 8, hihina at hihina yan. Unless, and this is a big thing na gusto ko sabihin sa mga gumagawa ng rules ngayon, unless baguhin yung batas. Na habang tumatanda ang kabayo, parang reverse you yan eh. Basta bata ka, peso, peso, peso. Pero may edad yan. Pepesuhan mo, tumatanda na. Kamukha ko, 50 na ako. Pepesuhan mo pa ba ako? Dapat yan, ginagaangan na yan. O kaya pinaplato na yan. No? Hindi porke sa Amerika ginagawa, dapat natin tanggapin. If you want it competitive at gusto mo patakbuhin up to the ripe age of 7 or 8, gaangan mo ng gaangan mo. If not, well, for me, masyado mabigat na. Kawawa yung kabayo, i-retire ko na lang. Intact pa ang kanyang glory days. Tingnan mo, nagpang-abot sila niya. Ay, nang-abot pa sila ng pero pa. Nakakarta. Si Pero- low profile, nagpang-abot pa low nga sila. profile na abutan Low yan. profile, Pero yung nagpang-abot magnakarta sila. nga Bugad pala. Lawin. Oo, yung magnakarta. Skyway. Yan, mga... Ay, oo, nung bago pa si Skyway na ilang ba nung retire na rin yan eh. Si Pagbat after that. At This ito, is ibang klase. bibitaw na si Hagdang Bato. Ito na yung kanyang final gallop. Ayan na. Alright, at yan, Ladies and Bayang gentlemen, Karerista. dyan sa grandstand, nakikita na. Purple ribbon is still in behind them past the 900 meters post. We have the Philly Humbo Riches running by the rail. The cold Hagdang Bato is on the outside as they do 23 on the second quarter, which is the fast clip. Rounding at the last 600, two runners keep on Siguro, 2 words. Number 1, tigasin. Matigas yung kabayo yan. Lahat inaabot niya. At number 2, pasensyoso. Very patient horse. Tsaka malamig ang ulo. Tigasin, pasensyoso. Hagdan Bato is one of the best. Kaya ko nasabi yun kasi marami rin tayo na before. Kung tayo bago na marami rin naging champion. Katulad nga ng sinabi ko, wala akong masasabi sa kabayo na yun eh. Kasi lahat, kahit ng 3-year-old, 4-year-old, hanggang sa mag-retire siya, napakagaling na kabayo. Nagpapasalamat ako, trainer Jojo Angeles, sa akin trainer Robin Tupas, at lalong-lalo na sa aming buting may-ari, Sir Ben Arabalos, at sa lahat ng team na kasamahan ko sa stable, Abalos Stable, at sa lahat ng taong sumuporta at nagmahal kay Hagdang Bato. Kaya Bayang Karerista, maraming salamat at kailan, sana wag niyong makalimutan Hagdang Bato.
and that is Hagdang Bato Story. Racing in the 2014 PCSO Presidential Gold Cup Open, and the battle begins with Bugan Lawin goes right for the lead, rushing up now Arias, that is Hagdang Bato, and Libertador is racing in third, Kaiser's Labyrinth, then comes Mr. Banda, while my jump is nearly quicker by about a race of Dollar, and going around for the first turn, all of us here, and the Rayang Carrerista out there, everybody's up, well, taking one over close, 46 competitors, is following with Hagdang Bato, enjoying a win here, and in second is Bugan Lawin, and Libertador is racing in third, Kaiser's Labyrinth is racing in fourth, and in fifth, my jump, while Mr. Banda is still racing in less, and we have Hagdang Bato, mayroong any Bayang Carrerista, don't be shy, it's time to cheer. Yes, Hagdang Bato now is right away. Bayang Carrerista, muli po nating nakikita ang ating pong kampiyon. Yan po si Hagdang Bato. And we're now awarding our trophy. Ito po, binibigay po ng ating CEO Chairman Attorney Boy Reyno, kasama po ang ating President Alfonso King Reyno. Dito po kay Mayor Benhar Abalos. Nakatakda na nga po para dito sa ating history ng karera. The Horse of the Year, Hagdang Bato. The Jockey of the Year, JB Hernandez. The Horse Trainer of the Year, that's the trainer Ruben Tupas. And none other than the Horse Owner of the Year, that's the Mayor Benhar C. Abalos Jr. Hindi na po natin kailangan mamiss si Hagdang Bato dahil nasa puso't isipan po ito ng bawat karerista, ang ating pong kapyon. Again, you've seen the winning connection of our champion Hagdang Bato. Yan, makikita po natin si Mayor Benhar Abalos together with his jockey JB Hernandez and trainer Ruben Tupas. Kasabay po ng araw ng Mandaluyong. We're very happy and we're very lucky na dito po sa San Lazo Leisure Park, muli po natin at huli nating nakita ang galope ng inyong kampiyon.
Karerista, yan po ang inyong kampiyon, ang ate pong rider, the Jockey of the Year, JB Hernandez, Hagdang Bato, the Horse of the Year. Of course, the winning connection, the Trainer of the Year, Trainer Ruben Tupas, and the Horseman of the Year, the Mayor Benher Avalos. Bawat henerasyon may kanya-kanyang heroes na kabayo. Ang daming heroes. At itong mga heroes na ito, itong mga pinag-uusapan na ito, this is what keeps racing alive. Colorful and very interesting. Siguro sa mga bayang karerista, hindi na nila maaalis yung record ni Hagdang Bato. Hindi na rin mawawala sa isip nila yung ginawa ng kabayo na sa dami ng pinanalo, lahat ng mga stake race. Hindi na matatanggal sa mga bayang karerista yun. Naging partner ko yan. Deep in my heart, nakasama ko siya. Yearly kinuhin ko hanggang natapos ang karir. Kaya, I love his horse. Mga bayang karerista, ha? Parati nyo tatangkilikin ang karera. Sa totoo lang, lahat kami rito, kamukha ako, ginagawa ko lang lahat ito. Hindi ako masyado tumatayan ng malaki eh. Ako'y talagang, ewan ko, naano ko sa kabayo at sa karera. Ang sa akin lang, sana tandaan nyo ito, ha? Ating karera, parati, ginagawa ng mga rivalry ng mga kabayo. No? May kanya-kanyang fans tayo rito. Sana, huwag nyo makalimutan ang kabayo. For me, he's one of the best horses ever produced by a Filipino dito sa ating bansa. Tandaan nyo, Hagdang Bato, hindi po ito imported. Ito'y dugong Pilipino. I want you to remember that. Once upon a time, isang kabayo, tinalo lahat ng Amerikano, tinalo lahat ng imported, lahat ng iron born. Kabayo nito ay kabayo Pilipino. Yan si Hagdang.